Hello, good evening mga kabis. Dito tayo ngayon sa Eastwood City. And meron tayo dito bagong nakita. Ayan, meron tayo dito. Tayo sa Marble Ensemble. So ano pa? Ayan, meron tayo Captain America. Tapos mga Spider-Man. Let's go inside. For kids. Mga for kids. Kids toys. Oh, punta na kayo dito mga kabis. Ayan. Nice one. Nice one. Marvel Ensemble. Okay, subscribe and like paneli habis dulu kalau itu semua and go like pada habis ini kita Marvel Ensemble and mga tao